Bakit ang ito na yun? Let's go! Woo! Okay, diretso to. Oh! Hirap na to. Paano yung tubo? Hirap na. Mga bawag-bawag naman. Samot problema nih. Problema nih samot. Hirap kung pasok sa tubo. Ayoko na siya dito na. Ini itu birawan tanan. Ini libre na ako? Oh, birawan tanan ba? Ayaw lang babira dito kay samot na. Samot ng nyawa na yun. Yung ano resulta niya bagsak agbo ah. Iso dumi gani. Grabe yan sobra bahay kami. Tara tawag ko ng karga lipat kayo ng karga. Babante to niya dito, Brako. Abo naman, bagak na. Di bigi ka way, raw sobra. Gamit na. Bago pa ni pinalit. Oh, idol, Ling idol. Dito to. Sport ito tuloy.